again, meron lang nagpaabot ng mensahe rito. Sa General Santos City, simula ho buwan ng Enero hanggang ngayon, umabot na ho ng 22 shooting incidents ang nangyari. Ngayong buwan lamang ay 5 ang naitala na biktima ng shooting incident at kagabi nga ay meron ding nangyaring pamamaril. Sa ganitong mga sitwasyon at nung nakaraan sa Cotabato, panununog ng passenger bus, talagang marami ho sa ating mga kababayan ay nababahala ang pinag-usapan natin ang safety and security ng public at Ortigia, ma'am. You know, that's very sad and alarming, no? Na nagkakaroon na ng frequent incidents of shootings and it's becoming normal. Ito nga yung sinabi natin nung mga unang taon, nagkaroon ng kampanya laban sa droga na hindi dapat natin i-tolerate yung killings kahit na drug suspects pa ito. Kasi kapag tolerate mo yung killings sa isang class of victims, eventually, ibang sektor na rin ang magiging biktima niyan kasi nagkakaroon ng tolerance eh. And we've seen that in the past few months and years. Judges, lawyers, media, journalists, ordinary citizens become victims of killings kasi nga nagkaroon ng tolerance. And nilalagay na ang batas sa sariling kamay. So in the end, dapat yung culture of impunity at saka yung culture of tolerance, yung normalization of the killings, kailangan labanan natin. And we can do that by demanding accountability. Kapag may namatay, hindi dapat kibot balikat, hindi dapat mere incident lang yan or kaya isolated incident. Dapat panawagan ang publiko at pagtutok na kailangan may hustisya. Kailangan marinig yan ng lahat, hindi lang ng pamahalaan, kaya lang pati yung lipunan para magkaroon ng accountability. Opo. Tama ho. Katulad doon sa insidente sa General Santos City, palagi ho as yung mga motherhood statement ng Estado na ito ay isolated incident, na ito ay on top of the situation ang gobyerno, pero kabaliktaran doon sa nararamdaman ng taong bayan, while though minsan mga personal grudges ang dahilan, pero andun pa rin ho ang agam-agam na talagang sa sitwasyon ay madali na lamang kumitil ng buhay, Attorney Digia, ma'am. That's right. Yan yung sinasabi namin sa CHR na itigil ang patayan. Kailangan kahit sino ang biktima, basta tao, kailangan magkaroon ng low tolerance doon sa ganyan mga insidente. Dapat magkaroon ng pagpapahalaga sa buhay. Dapat magkaroon ng pagpapahalaga sa hustisya. And kailangan, again, mabilis ito para hindi nagkakaroon again ng appeal ang vigilante justice. Alright. Lastly ho, Atty. Digia, patapos na ho ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte. Simula ng kanyang termino, talagang ang kanyang bandera ng kanyang administrasyon ay ang kampanya kontra illegal drugs. At sa ngayon nga ho na again patapos ng kanyang termino, kung ang CHR ho ang magbibigay ng grado sa performance ng presidente sa kanyang pangako and commitment kontra illegal drugs, kumusta ho ang grado ninyo pag itong usapin, Atty. Digia, ma'am? June, napakahirap magbigay ng grado, no? Kasi pag sinabi ng human rights, ang lawak ng usapin na iyan. Yung war on drugs, it touches the area of civil and political rights. Kaya lang, meron rin naman tayong economic, social, and cultural rights. So yung tamang perspektibo rito, to be fair to the administration, they achieve a lot sa usapin ng economic, social, and cultural rights, especially in legislating laws such as the Free Education Act, yung Free Hospitalization Law, yung mga mental health law. Ang dami niyan na pinasa sa panahon na ito. So maganda naman sa ganyang usapin. Kaya lang, sa usapin ng civil and political rights at in relation to the war on drugs, ang laki talaga ang hamon at challenge yung patayan. Napaka-importante talaga na ipakita ng pamahalaan na magkakaroon ng pananagutan dito. Nakatutok sa atin ng international community right now. May mga binitawan na commitment ang Secretary of Justice at sana ay katulong ang CHR, mabuksan natin itong mga insidenteng ito para we can demonstrate to the international community and to the public at large here in the Philippines that our criminal justice system is working.